Hello ma'am, good morning. Shoutout sa iyo ma'am. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Update lang ako ngayon kasi break time naman namin. Yan. Mag-update lang ako ng isang oras. Yan. Good morning sa lahat. Happy Sunday. Yan. Bicolana Vlogs, good morning. Ate Bicolana, ayan. Simpleng Buhay USA, yan. Shoutout sa iyo. Yan. Tamsak Dan. Salamat sa patamsak mo ma'am.